Hello mga Beshies! So today, gagawa tayo ng Low Carb Strawberry Cheesecake Icecream. Ang mga kailangan natin ay ang mga sumusunod. 100 grams of cream cheese, 250 ml of APC, 125 ml of coconut milk, 300 grams of strawberries, and sweetener. First, ihalo lang natin ang 1 tablespoon of sweetener sa ating cubed strawberries at imamash natin siya hanggang sa madurog. Pwede rin naman siyang i-blender kung may blender kayo o kaya naman ay isa lang sa low fire with 1 tablespoon of water hanggang sa madurog ang ating strawberries. Sa mga viewers nga pala natin hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe and click the bell button para ma-notify ka sa mga new uploads ko. Ayan, so once natapos na natin ang ating strawberries, bibit na natin ang ating all-purpose cream or heavy cream. Kailangan natin dito ay yung chilled all-purpose cream para mas maganda ang texture niya. So, bibit lang natin siya until double size. Ayan, pag naging ganito na itsura niya, lalagay na natin yung ating coconut milk. And then, yung ating cream cheese. Tapos, i-blend lang natin siya uli until na mag-well combine yung ating mga ingredients. Pwede rin namang walang cream cheese pero hindi na siya strawberry cheesecake. Strawberry ice cream na lang siya. Ayan, tapos lalagay na natin yung ating mashed strawberries. And then, i-beat lang natin siya uli hanggang sa makombine yung ating strawberry sa ating mixture. Magiging ganito na ang itsura niya. Lalagay na natin yung ating sweetener. So, dito sa recipe to, 4 na tablespoon ng sweetener ang nilagay ko sa ating mixture. Pwede nyo rin naman dagdagan, depende sa inyong panlasa. Ayan, so mimix lang natin uli ng konti para mahalong maigi yung ating sweetener na nilagay. And after nito, isasalin na natin siya sa ating container. For this recipes, nakagawa ako ng 2 tub, isang 500 ml at isang 750 ml. Yan, ang ganda ng kulay niya. Then, ilalagay na rin natin yung ating sliced strawberries as toppings. So, ito, optional lang. Pwede rin namang wala ng strawberry sa ibabaw ng ating ice cream. Ayan, ready na siya for refrigerate. I-ref lang natin siya ng overnight or at least 4 hours para tumigas yung ating ice cream. Ayan, ready na siya after 4 hours waiting. Pwede na natin siyang kainin. Malalaman na natin kung masarap. So, ito, nilagay ko sa freezer, isa sa chiller. Medyo malambot pa. Pero, siguro mas maganda kung at least 8 hours. Depende na rin sa freezer nyo kung madaling tumigas. Ayan. So, excited na ako. Pwede na rin naman yung lambot niya. Dagdagan pa natin. Yum, yum. Ayan. Lagyan lang natin siya ng strawberry sa toppings. Yan, yan. Pwede na.
Yan, ready na. Tikman natin. Smooth yung texture niya. Nilalasahan ko rin yung cream cheese. At saka yung strawberry, syempre. Yung tamis niya sa akin, sakto lang. Pero yung gata niya, medyo strong yung lasa. So siguro mas maganda kung fresh yung gagamitin. Tinry ko lang yung brand ng Coco Mama. Yan. Tama ka. Mas strong nga yung ano. Yung gata. Or Yung gata. next time, babawasan ko siguro ng gata. Yes. Yummy. Pero masarap siya. Kain tayo, guys. Enjoy! Tama ang tamin. Kuslit man niya. Yummy. You want ice cream, Jerry? It's a yummy here. Enjoy! Thanks for watching, guys. I hope i-try nyo rin siya and let me know your feedback kung okay siya sa inyo. So, yun lang. Bye-bye. See you on my next.